Good morning mga idol! We're going to Lobo Batangas! Biglaan! Wala tayong destination, karsada at sasakyan lang meron tayo. Hi guys! Saan tayo dahil ng mga gulong ng sasakyan na to? Doon tayo pupunta. Why are we screaming? Hi! Why are we screaming? Because we're happy! Ala! Peekaboo! Where are we going? Okay guys. Bigla ang plano. Kasi ang biglaan ay laging Matutuloy! we're going to Wala pa, basta sa Lobo. Kahit saan sa Lobo. Yung libre lang para walang bayad. Kaya nga, libre eh, walang bayad. nililito mo ba Tama yung sa singit iyo? na babae mo. Kaya nakapal kayo. Singit na babae, kita na. Ba't ka tuwa? Kita-kita ka sa video kayo naninilip dyan. Di, cut mo. Mami, hindi ko nakita. Where is my baby Jace? May video nga eh. Haba ba ito eh? Okay, nandito na kami sa diversion. Lalus San area na. Juan to Laiya na kami, Laiya. San Juan Laia to Lobo Batangas. Our favorite spot. Kasi libre, kaya favorite namin doon. For the libre kami. For the libre ang person. Hindi kagaya sa Laiya, malaki ang bayan. Kala nyo, hindi alam ni Mami yun ha? Ha? Kala nyo ha? Libre ba? Libre ba doon? Doon tayo sa libre. Kasi mindset ba? Mindset. Eh, alam ni Mami no? Even Mami Libre ba? Doon ba tayo sa libre ba? Para walang bayad ba? Wow, ba. Kasi wala tayong pera ba? Ba. Ito yung sinasabing mga galang walang pera. Kinukuha na ni Ulog Jace. ba? Hi! Nandito na po kami sa Lobo, Batangas. Ito po ang resort na anong name? Onika Iha. Pwede po dito mag-car camping and tent pitching. Yan po, may isa po doon. And may nagte-tent pitch doon. So, hahanap lang po kami ng spot. Jeez!
Hi, ate. Hi, G. Hi, baby. You say hi. Putting the car to mommy's place. Ba't Tagalog? Tulog na. Tulog na ba yan? Oo, nagsiselfone pa. Hanggang dito, cellphone pa rin.